Programang kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Dennis nga napuluan, respeto. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi, kastaunay tiragsak ko. Agsipod ta. Inaklon met laengen manong name ni Chita ti panagayat ko kenkuan. Imagine manong nakabaybayag nga inarin ko dati nga babae. Agbasbasak pala iti ti college. Ararmay ko ni Suna. Juan, aging nga nagradwara kiti college kanadan pagtrabahuak. Ganito namin sa nagundaway nga inawis ko tapno mapangkam ag dinner. Dinner date. Dito yung matin maron name nga yes, I love you to Dennis. Ito muna agundaweng enak panangarakop kang kuana, umuna agundaweng enak panakaramanan kadigiti arapa-apek nga maramanan nga bibig na. Napintas ni Chita maron name awanin ti sapulam ti kinapintas na. Napudaw, nakinis ti kutis na, nakaimimas da kiti bibig na, nagpindas ti sukog ti barokong na. Iba't patag ko unay nga talaga isuna. I love you. I love you so much, Chita, kadagkamanak. Basta, hanak luklukoy. Hanggang to nga lukoy. Nagpuunak kang ka. Kahit alayang aklunan na. Basta. No, dakidawag kang ka. Tung pala ma. Hoy, anak kayat mo. Mabandag shopping? Kalwasan ti dinner? O sige. Ore ka da ATM ko. Mabalin ka tag-withdraw. Uno ka sa pulam. Nakamasapol ko ti 20,000. 20,000? O apay, awang kas ng ornong mo? Madamat ka diya. At ako makaskanya kita ngem ko. Impawit ko da kadatatang ginanang. Opi, kami dat kwarta. Kaya siyempre, isuda ng paadal kanyak. Isuda ng miyag kanyak. Isuda ng paadal kanyak. Hindi, so papakakagmat. Amom ti parents, kat parents. Obligasyon na timang pabasa, iti anak na. Ngayon to no, at pagtrabaho ng ti anak, saan nga obligasyon di anak? Nga, mangtad, iti kasapulan na gitnaganat. Dahil pasin ti obligasyon na keng ka, o matin ti bibiyang na keng ka. Kasta ka di kuhin. So nga, no need nga ikam ti kwarta, digit tinaganak keng ka, nang runa no, at dapay lang sa bali nga pang matuudan ti kwarta. Ka, dasang kapisit nga business ni tatang ko, sa ninanang mat, naling pa lang nga mangluti laba. Yung matlagayam. Tapos pa lang ikamida. Imbes nga itad mo kada ti kwarta. Siyak ti pangitadam. Kaputa, siyak ti love mo. Kaputa, amin na masapul ko, kasapulak itad mo, di ba? Sige. No kayat mo. Tapno mamati ka nga. Talagang halap ka. Kayat mo ka din. At mapasama ka rin, ha? You mean, nakaredy ka nga mangipahit, kinabirhen mo kanya? Yes. Wow. Chita. Talaga sana ka nagbabawi nga ng ipatigig. At amin lang bunga ti ananos ko ng uray. Tapno, manubya ka. Tapno, matagikwa ka. Sige.
karudan. Ag-shopping mo, no? Una tapay laeng, sa tanto mo pa nag-shopping. Ano di mo kayat di saan, no? Ibabawi ko, naman, kayat ko. Di mo kini manong naimi kadagang angaw ni Chita. Kaya saan mano? Yabuta, isupayan tinang ibagaman. Isupayan tumununa. Isupayan manong naimi tinang dagdag kaniyak tapno agbayad akon. It is short time. Saan samat ng virgin dito? At dan samat experience na. Nakunak tinakam ko mano. Ngayon na pa nagkak manong naimi nga siyak nga talaga itiya. Imuna. Siyak nga talaga manong name iti ng burak ti kristal nga salsalmet-meten na. Siyak nga talaga manong name iti ng pisang ti talon tapno di kastakat makastrek kami iti heaven langit. Manong name jackpot kunak. Nakajakpatak. Ore saan lang ato 20,000 ti gastusek iti pa nag-shopping na. Sulit manong. Gabota. Mapaspasamakin, tinabayag kun nga inararapaap. Iti panakaraman ko kada kinibibig na, iti panangagik ko tinaduma-duma paset ti baging na, iti tenged na, iti barukong na. Oh, nakaimimas nga babae manong, nakakinkinis ti kotis na, nakabangbanglo iso na, nakaimimas iso na. Awan pulos manong name iti sinayang mi nga oras, iti talo nga oras nga short time. No mabalil na ko manong name kita, i-extend mi pagbalil min nga overnight. Hangem, inta nag-shopping, kunana. Sige. 20,000 timbaga kita, ha? Baka agbaling nga 30,000. Nanginak, laglagi pa. Nagsakit itay damo. Halaga nga virgin kay taya. Oh, baka ipagarup mo ang nagpasmasal kontrolak. Nakita mo nga dadara. Ipatpatig ko na Chita. Awanan ti pangisukatak kaya na ka. Nagrunakit na ahla ko ti amin mo. Mabaling ka pa din nga iyawit sa jabalay. Nag-shopping kam nga road, manong name kat ore mampay almost 30,000 nga peso iti bayad di kiti sinaping na. Manong name. Yung at least, naala kon ti amin. Natukno kon ti langit na. Yung kasla binayadak ti almost 30,000. Haan itamit lang ag-shopping. Sampo na kang kalayon nga basta i-hotel ko ket ag-shopping kami, no? Hanggat tamo. Manong name basta end of the week ag-hotel kami. Kadidi, tadam makabulan mi, araramida mi ti kastoy manong imbagak ken kuana. Anya nga tano, isang patkan sa dibalay. Taapay. Yang mamukang kadatatang kininanang. Sadya ka apanawak. Sadya ka asang patak. Nanat aramid ka rin sadya eh. Kat aramidan siya kaya't mong aramidan. Basta, agtalinad ka sadya eh. Balik ka sa lagasawatan. Ako. Live in. Pakabayatan nga gururnong ta. Kaya ito na makaurnong tan, isuntun pa nang ikalay sa akin ka. Oh, mayat ka? Nabayagan manong naming nga saan nakasim marongkar. Kat mailiwak maten kadatatang kaninanang manong naming. Abag iso ng agsipnget, iti sumangpet kami akaduakon ni Chita. Abag iso mat idi manong naming nga sumangon nga mga. Oh, nagtubay ngamin. Andan ti anak ta.
Apuldo, adan ti anak ta. Inarakop ko ni nanang manong. Kadi marakop met ni tatang. Ala, itay pala nga pagsasalitaan na ka, anak. Kaya mailiw kami ka. Kaya di nga ta sumarong karaya ko nami. Kaya di nga ta sumarong karaya ko nami. Iso nga, sumarong karaman. Kaya nadakadwam nga. Huwag gayong mama. Ay, mama. Huwag gayong nanang, tatang. Ni Chita, girlfriend ko. Chita, datatang kininanan. Hello, tito, tita. Hanggang babain ka na kawada. Nasiyad datatang kinanan ko. Kastug ayam ti balayo. Nagpudo, tawad aircon nyo. Awan na aircon di silad ta. Diyak kagpaot ti tayo ti balay. Kastug kapudot na. Ang magkain napitas ti balayo. Ibaga, ayun napitas ti balay mi. So, ang tatang kinanang daawag ko karagid na ganak kanya. Ay, huwag gayaman ako. Oh my kayan. Linutok dati paborito mga kasidaan anak. Sumango kayon. Oh my God, mantan. Diyak ayat dito eh. Diyak kayat di kita nga sidaan. Di kayat ko kita gapot di sa class ng restaurant. Diyak sisit ka kasta. Ano di kita? Naimas data. Naimas na luto ni nanang ko. Raman na. Kayat. Ano nga kayat mo? Inakialaan ti ko ha. Naimas sa sidaan. At ang sakit restaurant nga sa dagtaning. Wala yung sadyatan nga mangan. Kakaiso na nga datatuyin ka. Kasta nga rin. Yung kaialaan ti kahit mo sidaan, magkisangok to ba lamang nga karigit na ganak kanya ka? Tatang, nanang, mabaling ka ting kuhay pa lang? Agigidan tayo ito, nang nagumatang ti kahit na sidaan. Akit, alawan na anak, alam. Mabit lang. Pinanawak ni Chita, Nemi, kita kinasasalitan na siguro datatang kininanang. At saka mo, ano, tagsasalitaan na. Mata ng tipabulot na Nemi nga beef stick. Alpasan na, Nemi. Nakasangon datatang kininanang itilamisaan at damit Nemi ni Chita nga nakatugaw iti sopa. Oh my God, sweetheart. Dati na paborito mo. Ito sa mga rodin na ito ang kalpasan na ilabayan na dito yung kamangan. Dapat di mo kahit magsangko ka na kami. Kadatatang ginanang. Dito hindi kayat ko. Dito lata sopa basta. Isaganaam. Tepinggan. Ikabil mo datan si Dak. Kalpasan na ikam tinapoy. Kutsara kinti nito. Kurikan. Mabsina ko. Nagtungpalak met Nemi. Mangmangan nga rin isunan, manong. Kahit si mangwak mo tindayan, datatang kininanang. Mabisin ako na talaga tatang nanang. Paborito ko ito kan nagkamakaan na si Masidain. May iliw o na ka nagito yung Masida. Kalakit maragsakan kami anak ta. Simarong kar kayo. Kaya napudno na tatang nanang. Nagtulagan mi kin Chita nga dito yung ibatik nung mapanak ang trabaho sa sangpatak no gapote o pagtrabahuan. Nikit mayat ada mang tulong kininanang mo ang istimar dito'y unig ti balay kadi trabaho dito'y. Oy, ano ti bagbagam dito? Tulungak ni tita? Ay, saan lagay may dito tapno? Alalagi pa nyo sa nga ili kapay pagtrabaho nyo sa nga ilio. Sa may sa diyan na ruwam nga ti trabaho ti unig ti balay. Kinabudno na naggraduarang di college so nagbasak nagsapsapo lang kaming trabaho. Ngayon ko na ni Noel Dennis ko na. Ay ko na ni Dennis nga ori sana ko nagtrabaho. Gabuta, dakal mo ti sweldo na. Di kami, sweetheart? Nanang, tatang, ananusan nyo kuma ni Chita. Maruang tumitlaing. Ay, kahit mo sa wen. Iso na ti Serbian mi. Ananusan nyo, Ikasanong haro din, no? Awang kamton.
amo na nga trabaho nga ron. Di mga lakam to katulong, paunin kita nakasimsimple, mangmangik bumaggahan pagsasalitaan mi anak ko. Kaya nakasasasdigtayan niya kanyang ko. Jakat ko rin manggag. Noawang kayo itong kaspagarikan, numuna sa anggit, sumina kam to siyempre, kaya ni Dennis, makala kam to ti katulong. Kabaylan to nito, Dennis di sweldo na, timang sweldo ti katulong. Ang kasimsimple. Happy ko man, nag-asawa kami, ag-istimarak keng kuwana, ag-sak nagluto, ag-dalos, aglaba. Ay, no eh. Sana ka naroon, kasta karamin. Sana kung nga nagunipay manong naming tuloy ko lang tinangan. Nalpas mata ni Sona manong naming sweetheart, ang natamot, may natamot na ko sa tapno kabaddo nga lang agabandi kay kininanang, tumulong ka nga agginaw. Yeah? Agtinulong ka kininanang. Tapno agbanding kayo. Diyak kadimot ko na king ka. Nga, diyak aramin data. Apay pag ginawan na kuma. Apay Mike dito tapno aginaw, agdalos, aglaba? No way. Di ko naman mabita lang dito, di ba? Makalawas ta lang. Ito naman pasin makalawas, paano nakmad lang dito eh. Kasera na. Ipanak iti may isang apartment na pintas. Kino mabalin, mangala ka ti katulong, tapno di ka sa hangasak tagubra. Saan kon manong nami nga sinong batan pa daytang baga ni Chita. Masangwanan tirapi. Kadi ta sumrek kami ti silad ko ngagbali nga silad mi nga doa. Nagpudot. It's very hot, madidito eh. Ano sa mga, hindi ka pa-aircon mo to. Walang makalawas na lang dito eh. Ano sa muna? Tayo to no, after a week, makasara ka to ti apartment. Siyempre, di aircon ti apartment. So ito pag yanantan. Di ka tulong nga rod. Siya tulatan. Ti, kasalit mo tagdalos, ti siya. No kasalit mo taglaba, di agpalabata. Agluto, gumata tulatan ka na kita makanin ti restaurant, tapos saan ta nagluto. Kada ako ore ka latano kang kanyak sa jay, ijay ka nga panawan, ijay kang tumalasang petan. Isa ganahan ng mga ritual yatin, ang digos, pudutan na. Uwan ta sumarunok tumat ang digos. Ang digos ta na to ha. Kalpasan na. Amumlatan mo at mapasabag, sweetheart. Nagsaruno kami ngarot nga nagdigos manong nemi kalpasan data manong nemi apo naim imas manin ti romansa nagpadpada kami nga kadigdigos nangro na manong nemi kat kaslairon dranta ni Chita nga ipigpigsa ti asog ken areng-eng na tamo na nga mangeg datatang keninanang kaslan na ibaga manong nemi nga talagang adda kanyak itiragsak na nga adamit keng kuwana tiraksak ko. Tabigatan na nga rot manon nemi, pinanawak isuna, kat napanak simbrek iti trabaho. Nagmalmalem manon nemi, numanin tumawag isuna. Adak dito'y opisina. Abay katawag ka nga tawag. May parit ka na kami ti, magsumbat ka na tawag. Nanang mo, hapay nanang ko. Dalay bagak nga paalak. Dalay baong ko keng kuha nigit tatang mo, paritan na. Ang mga tungtong palan ko na. Kahit dito eh. Kat, hamo kami nga naskin nga baonin ni nanangan maalam, sikat mangalan. Masadutak nga rod. Gawid kan. Ito sumang peta kiti malem manong nemi nakamisu ti suna.
Napani ti kwarto. Dinaksinabat manong. Dinanong ko isuna ti kwarto. Ano problema? May sa palang aldaw mo itad to ya. Kakayat nito, kumita ka sigudan ti apartment. Ako pinakitak. Kumita ka nga dagusen. Di mo kayat, panawang ka. Ano to ko na? Panawang ka. Nga mabalin na, sweetheart. Kakaiso na nga. Arig nagasawatan. Nakakaasya ka ng gundund itiwen mo. Kalpasan na basta panawan naklatan. Nga mabalin, pakatakayak lumapukaw ka. Sige, panawak na tagtuin. Dito ka tanong ti kwarto. Basta, tay quiet ko si Dayan. Pamagaya, medyo na-interrupt tayo ba si Daya? Tamin mang black na live tayo. Baka napisit tayo dito, kuha tayo, video tayo kat ada pang-isturbo na ka. Anyway, ituloy tayo nga rin, papagayam nga basahin natin pakasalitaan ni Dennis. Eri pinanawak ni Chita manunemi iti kwarto kat napanag itayan datatang kininan. Nakamurareg di tatang. Idin to tamis isam ni nanang. Ada ka di problema, nang? Tang? Para kanya kahit awan. Ngayon ni tatang mo, kaguran na launay ni Chita. Tang, ano pang gurahan nyo kay ni Chita? Awan pa ng respeto na kada kami. Tatang, pasensyahin yung sunan, on naman di kati madingamat aramid na. Gagangi deta. Nangal-alhaam kang kuana. Ano ti klase na, ano nga klase nga pamilya at nagkapuan na. Sana puros agubra, ang nga nairuam nga nagtrabaho. Kat kasta ti klase na ti babae nga asawaem, awan respeto na kada kami kininanang mo. Bastos. Tatang, isumatibagbagat kini tatang mo, babaam na lata. May sakamat. Kaya't mo ti paalila keng kuana? Alilain, babaunan ni Chita ni nanang mo. Imbes ko mangisot mapan, takabala naman, ni nanang mo pala baunan na. Apay, nangalak at babae ito tapno, ada mga lila kininanang mo. Sama takas na tatang, ipatpatid ko ni Chita ha. Diya kaya't gamapukaw iso na tatang. Di lang mo no kasano, iti kado. Itinagpuonak, magunod ko lahing suna. Kawa na. Tanapintas. Nakinis ti kutis na. Napintas na talaga. Sosyal. Ay, kasta tagbaling nga asawam.
nga anderan na ka, nga naturturoy pa iso ng misika, awan respeto na kang ka. Tanong ko talaga nga respeto na kang ka, awan sa bali ko mga matong palusa nga sika. Nang, pasensyaan yun. Pasensyaan. Sikat ipampanunutin mi. Agpadpadat ang lalaki, Dennis. Ninanang mo, ad respeto na kanya. Ad damat respeto kang kuana. Awan sir serbiti ayat, no awan respeto. Agpeso nga ayayatan na kamat. Saan nga si Mor dito, nasaan na kayo patpatag. Nga maun respeto na kang ka. Naturtura iso ng misika. Iturayan kamat. Sikat ti lalaki. Rumbay nga adda ti babae. Sikat ba patruay, imbas ka isuna. Hanggang pa nag-asawang ng anandera na kan. Awan pa'y respeto na kata kami. Bayat dayta nga panagsarasarita mi manunay mi rimuar ni Chita. Tanangig na manunay mi dagiti imbaga ni Tatang. Tito, ano ti kayit yung respeto gibagbagayo? O kasla ita. Kasla kimalay ka nga. Kasla dumuklos ka. Naturtuloy kang misyak. Ama na kasi tito. Ne, nakatupay di boses mo ng misyak. Awan, pabain mo. Awan, respetum kada kami nga naganak. Kani Dennis. Baboon, alilaang pa ti asawak. Sampay na siya at panagsasalitam. Kumuskusilap ka, nangungir-ngir-ngir. Kasala naturuturoy ka pa yung da kami. Idinto da kami, takimbalay ditoy. Balayong, batit, nagpudot. O, magitam. Magitam, karamid na tangang babae. Ngayon, Dennis, oh my God, sarita ta. Yung tatunag ti kwarto. Amok, napatpatay ka nga amang yung di kita naganak yan ka. Manong Nemi, sinurot ko nga artisona. Gurapat ko hindi kita ruwatek, kastamat keng ka, pumanutan nito eh. Oh, nabat to Ryan. Samo ka tinga mo, narespetar rin nagpeso da kiti parents ko. Anong respeto da kayad da? Madit pa nagsungsungpat mo. Samo nga rumbing nga kaapa, da kiti naganak kanyak. Kaapa-apa kidaya. Suda mga paapa kanyak. Napyakin ni nanang mo. Tanuan nyaman ti kahit ko kitong palin na. Ngam deta nga lakay. Makitam? Deta nga lakay ko ng pain? Kanang kitlakayan. Pumanaw dito eh. Mapantapay check-in. Kawayatan nga. Sumapsapol dat pagkasaraan ta. Di apartment, nabintas, di aircon. Sige. Mapanggang pakadan ka, nagnaganak ka. Dennis, laglagi pa yung nalpasin ti obligasyon daking ka. Ti anak, no adan na, babae ti biyag na, suminan ti naganaking ko na. Chita, iba't patik ka hunay-hunay. Awan serbida ta nga pamantik. No di mo amo nga respetarin na kita naganak kanya. Ken pa nang respetar mo kanya. Ano na ka sasawam? Nangig mo lang deta kinitatang mo? Tuladin mo ten? Kahit mo, di pumanaw. Kahit kung di pumanaw dito eh. Diyak makaanos. Nambay sa lagal daw. Sige. Irobot mo nga ron na nagitarwag. Hindi may robot nan manong Nemi. Kasi ka nga eh. Nagitarwatem. Irobot mo mati na. Sana ka sumurot kang ka. Hana? Kahit mga sawan na patpatig di kita naganak kang ka ng mitisyak? Di kaya na yan. Una asawa. Kahit mabaling nga sukatan. At na may sukat. Ngem di kita naganak. Awang pulos ti mabaling nga sumukat kadakwada. Isudan to pala hindi kita naganak kanya.
Nakigtot ni Chita manong nemi iti day tangan nanggag na. Sana inulit. Kahit mo asawan napadpadagda. Di ka talakay kin bakit? Ngamit siyak? Laglagi pa mo kuma, Dennis. Atot nagpuunam kanyak. Sakbay nga nagunod mo ti amin-amin ko. Saan ka kaning masayangan kanyak? Sa anak ang masayangan iti kaskeng ka. Nagalas ti ugalim. Awan respetum kanyak. Awan respetum kadagit naganak kanya. Respeto, respeto, respeto! Puisit ka respeto. Sige. No di nakayaten. Tanapat patig di kita naganakin ka. Sige. Agsinatan. Pumanaw ako. Ngam dito ti pupuotang. Sa pulen na to. Sa pulen na to, Dennis. Gabat na mailiw kan to kadagit di banglok ken kinaimas ko. Sa pulen na to lagi di. Ha? Sa pulen na to. Saan kanton nga sapulan, kunak tinakam ko. Ngem sumapulak to, iti babae nga amo nga respetaren, di kinaganak kanya. Babae nga rumbeng, nga ayaten, nga ad respeto na. Babae nga agbalin, nga nasya at nga asawa. Iti nakapanawen manunay ni Chita, inarakop ko ni Nanang. Nanang, imarakop met ni Tatang. Tatang, Dennis, saan ka nga nagbidot pinilim? Talaglag kalaunayin anak, no adad nga pilyem tikas ken kuana. Amiris nga nalaing, saan nga nasya at ngagbalin nga asawa tikas ken kuana. Awang pulos amuna, isupay ti sir-serbiam. Ininto ta sikat ti lalaki, uwantang nang nakamirisa. Saan ko pinanunot? Nga patinggalahin ti panangipatig. Awanin ti adupay kasapulan. Yan ang sakit law na tinakam ko Tatang ta. Adut nagpuunak kang kuana. Adut gastos ko. Magastos isuna. Kauwan. Abos ta magastos. Kastape nga awan ti respeto na. Hana ka nga pudong ipatpatig. Tano ipatpatig na kakumanad dyan nga babae. Rumbeng ko mga sikat, awaten na. Sikat tungpalen na. Sikat surutan na. Ngim isumot ti mga ituray kan ka. Tikas kang kuha na nga babae kat saan nga nasya at ngagbalin nga asawa. Intuloy ko nga ron tinagtrabaho manon nemi tawag ni Chita. Pasaresong batak mat. Abay, di ka mailiwan niya? Anin? Siya ka mailiwak kan ka. Alam na. Kunak tupay ngamin nga. Siya ka tagpapakasi. Di ba ka mong siya tagpapakasi? Babawi ka. No ame kasi yaing. Uray kita ko mga kita ka ti apartment sa diyan nga ibalay. Sang patanak. Pakada ka sang patanak. Di mo matamo agubra. Apay ko magubra ak. Mga nakatulong ta. Tsak kasapulan tekas kan ka. Saan ako nang iba't pateg? Siya mo na sayangan digit ado gustos mo kanya. Ang abalin, ibilang kulat nga naaba ka konti sugal. Ang baliwak, iti agsapul, ti babae nga muna nga respetaran. Respetaran na, kaya na muna nga respetaran digit nagandakan. Respeto, respeto! Bukit, bilan! Nakasapulak matlaeng manong nemi. May isang waitress. Simple nga pintas. Inaram ko manong nemi kat sa anak ka narigatan. Nga nangaklon kang kuha. Sa anak nangarigatan nga nangaram kang kuha na ta ambisyon na magayam itikas kanyak nga mga pubisina balin nga katakta ko na inay. Inyawid ko manong nemi kat ni. Amo na nga respetaren, tulungan, dagit naganak kanyak. Kastoy, atag baling asawa anak. Kastoy. Agkasar kayo ton. Kasta ti planok, Tatang, Hanang. Ikasar ko. When, iso, ni Annabel, ti rumpeng. Nagbaling manugang yo, kaya nagbaling asawak, inarigita po ko yun. Talo na manong name, talo dagiti bunga, ti ayanayat mi, kini Annabel, nagdakkel, iti betultulong na kadatatang kininanang. Nang runa, kat nang ipasnagda iti negosyo da,
kataluda nga mga mangmamanis nga negosyo may sa karinderya ano. Alo da kita anak mi na paragsit da manon nemi guwapo ken duwa na pintas. Dito nga ti pagkasalita kadagyaman unay ti anus mo nang ibasa ket sabi ko nga dadamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagdengeg ken nagbuya ti panagayat ket saan lang aggapu ta ipatpateg mo kasapulan pay iti respeto. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo Dennis. Thank you Dennis. Thank you mat kadagiti nagbuya.